Nakuha naman natin ang ating police report. Arestado ng Pangasinan Police Provincial Office ang top 1 most wanted person city level ng San Carlos City sa kasong panggagahasa noong November 20, 2025. Ang akusado ay isang 43 anyos na faith healer o albularyo na umani ginamit ang kanyang trabaho upang maisagawa ang panghahalay. Actually, yung suspect natin is allegedly parang albularyo at faith healer. Other than that, I think wala na po siyang ibang source of income or occupation. So yung ito nga po yung parang according sa information, yun yung ginamit niya as instrument para maisagawa yung mga yun nga po yung krimen, which is yung rape natin. And 4 ng hapon sa Sitio Longos, Barangay Kakaritan, San Carlos City sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong rape sa ilalim ng Article 266A ng Revised Penal Code, isang kasong walang piyansa. Nagkaroon po ng complaint of violation of against RA 8353, which is rape, anti-rape law. At nagkaroon po nabigyan po kami ng kopya noong November 20 ng warrant of arrest. At doon din po sa araw na yon nai-issue na rin po namin at nai-serve yung warrant of arrest doon po sa suspect natin. At sa tulong po ng mga force multipliers po natin saka mga iba pa pong mga citizens na willing pong tumulong at nakikooperate po sa mga nakikoordinate po sa aming mga PNP at mga operatives nagkaroon po kami ng successful at positive result sa operation po namin at naaresto po namin yun nga po yung top 1 most wanted city level ng San Carlos City Police Station. Sir, ng pahayag ang akusado, ngunit tumanggi itong magsalita. Kasalukuyan na itong nasa kustodiya ng San Carlos City Police Station para sa dokumentasyon at paghahanda ng kaukulang kaso. At kasalukuyan na po siya nakadetain dito po sa police station at proper cases are filed against him already since nilabasan na nga po siya ng warrant. And ayun na nga po, we will wait for further orders from the court. Upang ipatupad ang batas at mapanatili ang seguridad sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM.